Welcome to Meltor Vlogs! Vlog takeover tayo ngayon kasi si Sir Melch pawis na pawis. Tara, ipapasyal ko kayo. Welcome to Serilo Farm, Nature and Ecopark. I'm here from Serilo. I'm happy to serve you. Happy Valentines to all! Jam Session Vlog, and we would like to welcome you to Serilo Farm.
Nature and Ecopark. And of course, you can follow and subscribe their Facebook page. Just search Serilo Farm Nature and Ecopark. You can like and subscribe their Facebook page. And of course, happy Valentine's Day po sa lahat ng nandito. And of course, happy birthday sa nagsaselebrate na kanilang birthday. Most especially kay Christian Val. And happy birthday po sa inyo. And of course, ayan, I think meron tayong mga couple dito. Ayan, couple shirt talaga si Madama si Sir. Happy Valentine's po! And welcome to Serilo Farm Nature and Ecopark. Ayan, si Madama sana all daw. Tik sana all lang ginag-iba. Sige, lalagulat. Walang alingawan niyo ng sarili niyo. Sana all. Alright. Once again, we're the drum session band. Wala isa na hutang. Wala ka mo kabalo. Ini-shake ang tableya. Are? Ay, oo. Wala. I-shake, tapos ay, taga mo na ako kantong daw buo-buo niya, butang mo sa babaw, namit-namit. Hindi na ba tunawon na iyang ano? Hindi, di ba may timpla ka mo ni? Na-shake siya sa ice. Tapos, atong buo niya, ikukudon mo sa ano ka cheese, ibutang mo sa babaw, namit. Lakad ka sa umani. Order ka wax and bits nga mo sini nga tableya monster. Namit. Hindi nyo balaan na. Balaan na subo. Hi! Si Kwaki. Welcome to Serilo Farm Nature and Ecopark.